Student y. O Universe pinaka sa pop culture trend Bringing the latest and the hottest trending topics From the ultimate movers and shapers It's very interesting na ang daming nominations na nakuha ng the artist To everything else under the sun I'm very excited kasi ito na yung Olympics eh. We don't just listen to the student's voice, we amplify it Ayun po sa anti-planking no? parang sobrang b***** lang yan Kasi uh, ba? Diba? Because it's not just a student's world, it's our universe. Student YO Universe. Eto na nga dito sa mundo ng Student YO Universe ay ramdam na ramdam na namin ng init ng summer pero bago, ta bago tayo pumunta sa ating bakasyon ay eh, kailangan muna natin tapusin ang ating mga final requirements di ba dito sa UP Diliman dahil tayo ay na-stretch nga no dahil sa academic calendar pero ngayong umaga ay hahayaan muna namin kayo magpahinga sa inyong academic requirements at makinig muna sa inyong weekly dose of pop culture dito sa Student, Student YO, Universe. ako si Vince at para sa araw na ito isasamahan ako ng ating ano very special ano universal team member na si Norlin. Ayan, hi, <laughs> Hello, ayan. And hello sa mga ka-universe natin na nakikinig dyan. Kumusta kayo? <laughs> Oo, oh, mabuti naman at nasamahan mo kami para sa araw mm -hmm. na ito. At ano, no, para sa ating mga nakikinig, ang Student Y.O. Universe is your one and only venue for some interactive, youthful, informative, and profound angle on anything and everything pop culture. At dito nga, no, Classmate Norlin, mm -hmm. every week ay panatanan na natin ang makinig yes. sa boses ng ating mga ka-universe. Mm -hmm. At kaya, kung gusto nyo makisali sa ating talakayan, ngayong umaga, ay email nyo lang kami sa Student Universe 2. 3. 0 at gmail.com mm -hmm. at syempre ilike nyo rin ang aming Facebook page Tama ang www.facebook.com diba? slash student yo universe at syempre pwedeng pwede nyo rin kaming i-follow sa Twitter that's www.twitter.com slash as universe at mm -hmm. syempre kung gusto nyo makita ang aming mga selfie o <laughs> <laughs> oh, naman yung publicity materials may purpose talaga yan yes. yung Instagram account natin <laughs> follow nyo rin kami sa aming Instagram account that's at student YO universe Ayun at ito na ng no, mga Kauniverse para sa inyo na hindi nakapakinig sa amin last week ay meron kaming ano no ito ang pagbabalik 'di ba mm -hmm. ng mga ano pagbibigay ulit natin sa ating mga Kauniverse. Ko ano nga ba ang napag-usapan natin last week kaya naman mga Kauniverse wag na natin patagalin pa. Ito ang mga naganap sa student YO universe last week. Previously on student YO universe. On student YO universe. <laughs> The Philippines is set to join the space race pretty soon. The first microsatellite from the Philippines, Diwata, will be launched into space in 2016 as part of the Philippine Scientific Earth Observation Microsatellite Program. De La Salle University women's volleyball team captain Ara Galang sits out the semifinals match against National University. Despite this injury, DLSU still won against NU in the semifinals, but Galang will have to sit out the championship battle against the Ateneo Lady Eagles. Apple releases the MacBook Gold. Despite packing a lot of style, netizens are divided on the feasibility of the product as it lacks a lot of key features actress julia barreto celebrates her debut in a star-studded celebration the hashtag just julia accompanied the celebration along with a parade of stars dressed in their evening best <laughs> british pop artist ed sheeran wows filipino audiences march 12 saw thousands of his local fans called Shirios gather in the sm of asia arena for one night of being serenaded by the artist <laughs> You just heard the top five trending topics in the universe last week. Get ready for another episode of Student YO Universe. Student YO Universe. Ayun na nga mga ka-universe, narinig niyo na ko ano oh, ang ating listahan ng trending topics last week. At alam ko naman na excited din rin kayong malaman ang mga inihanda namin para sa inyo sa araw na ito, di diba, classmate yes, Pero bago tayo magpatuloy, di ba, dito sa Surint YO Universe, ayaw nating nasasabihan na nangopya tayo yes. ng mga ganyan. Mm. <laughs> nangopya tayo ng articles and all of that. Dahil dito sa Surint YO Universe, we value, di ba, yung pagsusulat nga ng ating mga sariling content yes. para sa ating programa. Mm. Kaya naman, mga ka-universe, ay ito na ang ano, no? dito na gagaling ang aming mga trending topics. Mm. Ganinyo. On Student YO Universe, we go deeper into what's hot, what's happening, and what matters to the youth. The YO Universal team is composed of 15 students who pull together recent from the most relevant websites and choose the top 5 topics online. Our universe revolves around your voice because your voice is our number, one, our choice. number one choice. Ayun na nga, narinig niyo ang boses ng ating classmate na sinina, yes, ba? Diba? At in very it. consistent <laughs> na, no? Yes. Ang narinig natin na boses <laughs> dito sa Student YO Universe Ang siya nga nagdadala ng ating source field at ng ating mga mm -hmm. recap Linggo-linggo yan, at kailangan niyo rin abangan yan Mga ka -universe. at para sa araw na ito, di ba, classmate Norlyn? Mm -hmm. Ay hindi na rin naiiba ang ano -ano gagawin natin dito sa Student YO Universe yes. Dahil tayo ay agad-agad nang pupunta para sa unang trending yes. topic natin mm -hmm. Para sa araw na ito, ito ang number 5 Number 5 at number 5, Kanye West tweets nude Kim Kardashian photos. At ito nga no, ang ito naging trending topic to dahil nga doon sa ano pagpasok pa lang niya sa social media no, yes, diretso agad ama. ni Kanye West mm -hmm. sa Twitter account. At ito nga no, noong uh, noong uh, itong nakaraang linggo lamang no, kasabay ng paglalabas ng bagong palabas ng ano channel na E ay nag-premiere na din ang Keeping Up with the Kardashians na no, kung saan nagsastar dito no si Kim Kardashian, at kasama ang kanyang buong pamilya. Mm -hmm. At ito na no may kasabay ring nangyari pag-launch ng Keeping Up with the Kardashians. At ito na nga, no, yung pag-celebrate ni Kim ng 30 million followers. Ano yeah, sa sabi mo okay. doon, classmate Norlin? Sobrang, para sa akin, influential na yung dating kasi 30 million Twitter oh, diba? followers diba? is really different. Mm -hmm. eh, diba? And ano, considering na Kim Kardashian is popular for not really a certain talent, di ba? Mm -hmm. Na hindi mo siya, ano, hindi mo siya naririnig kumanta, yes. hindi mo siya nakikita mm -hmm. sumayaw. Their family is really known for being a reality star, mm -hmm. ba? Diba? And ito nga, no, nagulat tayo na nakaabot na siya agad ng 30 million Twitter followers at eto nga 'no nag-tweet si Kanye West 'no yung asawa ni Kim Kardashian ng ano isang not safe for work na mga Twitter photos at sinabi niya na I'm so lucky. Ginamit niya yes. kanyang Twitter account para i-tweet nga itong nude photos ni, ni Kim Kardashian mm. at meron pa siyang dagdag na caption na swish, swish. with a lot of exclamation <laughs> <Yes>. points. <laughs> at eto nga ano, sinabi ni Kim Kardashian West 'no kasi kasama sila mga ka Universe. Um how cute is my husband? Oh, I love him so much. Yes. Sabi ni Kim Kardashian. At parang wala man lang negative reaction uh -oh. na nakuha from Kim Kardashian. Anong masasabi mo dito? Para sa akin, wala naman talagang problema doon kasi it's just an expression lang naman niya yun na mm -hmm. way na, oh, uh, proud ako kasi ito yung husband ko, mm -hmm. ba? Diba? Mm -hmm. So, para sa akin, there's nothing wrong with tweeting that. Mm -hmm. And ayun mm -hmm. nga no, mayroong mga nag-react dito sa uh, sa ano sa isang article natin from Yahoo naman. Ay uh, yung mga tao ay hindi masyado natuwa doon sa doon sa reaction ni ay doon sa ginawa ni Kanye West no. Mm -hmm. Dahil parang sinasabi nila na this is an invasion of privacy. Kay, well, alam natin na mag-asawa sila ganyan, mm -hmm. nag-exchange sila ng vows and all that. Mm -hmm. Pero 'di ba katulad ng issue natin before na nag-leak yung nude photos yes, nila Jennifer so, Lawrence nila Victoria Justice, mm -hmm. ay meron na namang breach of security. Pero ano, pero dito kasi, 'di ba? naiiba ay yung ano, naiiba yung atake dahil ito parang may consent ni, ni Kim Kardashian since asawa naman niya ay yes. naglabas. And ano no, since andito ka today, very special classmate, may yes. If you're Kim Kardashian, what would you feel kung nilik ng ano ng isang Kanye West ang iyong nude photos? Well, para sa akin since husband ko nga siya no given yun. Mm -hmm. Pero kung ako yun na, personally speaking, parang syempre mm -hmm. tama rin yung konsepto ng invasion of privacy yeah, yeah, kasi yeah. syempre it's a nude photo. Mm -hmm. uh, hindi siya yung photo lang na, okay, pwedeng it's just selfie, my face. Mm -hmm. diba? selfie, diba? ba selfie lang. Pwedeng photo with the family, mm -hmm. ganyan. But it's a nude photo kasi. Mm -hmm. Kaya para sa akin, kahit ano pang relationship yung meron kami, um, it shouldn't be like uh, posting a nude photo of mine. Mm -hmm. Kasi nga, para sa akin, syempre, babae rin ako, diba? Yeah, yeah. Kahit na anong mangyari, that's, that fact still remains. Mm -hmm. So, para sa akin, re para rin pakita na rin yung respeto. Mm -hmm. So, para sa akin, ayoko na ipopost yung nude photo ko. Oo, nag-agree ako sa iyo, no, na kailangan meron pa rin certain level of respect. no. Mm -hmm. Kahit na kayo ay in union na no through marriage, meron pa rin kasing boundaries yan. Pero, ano kung ito nga no yung nangyayaring pag-release ng nude photos ni Kim Kardashian ay mayroong consent niya no pwede pa rin natin itong ituring na ano form of self-expression mm -hmm. katulad ng sinabi mo kanina and at the end of the day tayo lang naman kasi yung naglalagay talaga ng labels na yes. ito yung hindi ito yung hindi tamang ipalabas uh -oh. ito yung tamang ipalabas di ba at the end of the day it's just our bodies you know mm -hmm. we're expressing it's art ganyan pwede natin tingnan in ano in multiple yes. ways at pwede siguro natin tingnan din dito no na these people no especially Uh, Kim Kardashian, ay sumikat nga through a reality show. show. So, kailangan nila gumawa ng buzz yes. every single time mm -hmm. they do something. And ito nga, no, kasabay ito ng pag-release ng bagong season nga ng Keeping Up with the Kardashians. Mm -hmm. Anong tingin mo, classmate Norlin doon sa, maybe this is a publicity stunt or a marketing ploy? Para sa akin, siguro, malaking factor yung publicity kasi nga, I ilo launch na ulit yung ano nila, 'di diba? ba? Yung bagong ng show, season uh -oh. ng show. So para sa akin, baka isang way nga naman ito na para to made to make a buzz mm -hmm. sa syempre with 30 million Twitter diba? followers, 'di ba? Diba? Sobrang tayo nga parang ano lang 200 lang. Uh -oh. Sobrang daling gaw gawa ng ingay tapos napataon pa na ilo launch nga yung bagong season nila. Mm -hmm. So para sa akin, sigurong a strategy lang naman ito and not really to alam mo yun? Para ipakita na, ah, oh, this is just a nude photo. Mm -hmm. diba? And ayun, siguro pwede natin iwanan ng trending topic nito, Classmate mm -hmm. Orlyn. At maraming salamat mga ka-universal pagtutok sa ating number five trending topic. Huwag kayong aalis dahil meron agad. Yes. Nakasunod itong trending topic <laughs> mm -hmm. na ito. At wag na natin patagalin pa, ito ang number four. <laughs> At number four, X-Factor judges bully contestant. Ayun na. Okay. At ito nga ay isinulat ng ating universal team member na si Katrina Karen de Guzman. Ayun, hi Karen, hi if Karen. you're listening, <laughs> ito na ang X-Factor, let's go. Mm -hmm. <laughs> go. So ito go. nga, no, two judges in New Zealand's X-Factor have been fired for bullying a contestant live on air wow. after a diatribe that, makes Simon Cowell look encouraging. Mm -mm. Ang Daya Tribe no ay ano dalawang parang pagsasama ng tao na parang judge mo no yung yes. isang tao. Ayan. So, <laughs> sino ang mga involved dito? Mm -hmm. So, husband and wife duo Natalia Kills and Willie Moon were sacked by MediaWorks, the owner operator of TV3, the network that airs X Factor New Zealand for their quote and quote destructive tyrant on wow, oh, Sunday oh. evening. mm -hmm. Di ba klase New Orlin personally na panood mo mm -hmm. yung video napanood no? Ko siya. And what can you say doon sa exchange nga no ni Natalia Kills and Willie Moon doon sa contest na napapangalanan natin mamaya. Mm -mm. Uh -uh. Kasi para sa akin sobrang grabe tal, sobrang intense mm -hmm. nung panggigisa nung okay, oh. nagginawa nung judges. Interesting term talaga. na ginamit mo pangigisa talaga no. Oo kasi ano. talagang alawin in front of a lot of people. Tapos siya, syempre just a contestant just wanting to share him talent mm -hmm. to other people. Yeah, Tapos doon yeah, yeah. yung naging reaction from the judges, 'di ba? Mm. Ang naisip ko nga no, itong ganito mga ano, reality ay mga ano, mga TV show mm -hmm. na nagha-highlight ng talent ng isang tao, parang mali no, na dito mm -hmm. pa nangyari yung pangbubuli na alam mo yon, dapat yung mga itong TV shows like X Factor, yung iba pa no, na nag-express ng talent mm -hmm. ng isang tao, ay ina-embrace nila yung any form of talent, yes. ba? Diba? Dahil it's a form of encouragement for them na, alam mo yun, kung hindi ka, kung hindi ka pinapansin ng mga tao mm -hmm. dati, at kung hindi nila na-recognize yung talent, mo, when you come to this show, we will recognize. Pero yes. dito pa nangyari yung pagbullying nga ni Natalia Kills mm -hmm. and Willie Moon. Well, kasi yung point ni Natalia Kills dun sa pambubule niya, so okay. to speak, uh -oh. ay about dun sa originality nung, oh, ano, okay. nung presenter okay. nung talent presenter. So, para sa akin, of course, we really have to observe originality, di ba, mm -hmm. when it comes to showing our talent. Pero ang mali, pa, personally para sa akin, dahil napanood ko nga, mm -hmm. is the way how she uttered her disapproval on mm -hmm. that talent. Mm -hmm. Kasi sobrang sinabi niya talaga yung, alam mo yung mga details talaga kahit uh -oh. yung suit niya, uh -oh. yung damit niya, uh -oh. talagang sinabi niya na ginaya mo lang lahat 'yan sa mm -hmm. asawa ko, ganun. Mm -hmm. Kaya okay. talagang iba yung dating niya. Mm -hmm. Kasi kung ako yung syempre kung ako yung presenter, syempre ako mahihiya na rin ako eh, di ba? Oo. Dahil ano, no napaharaming nanonood kasi mm -hmm. no at ano nasa harap ka ng uh, apat na judges for the X Factor. Kung ganun nga no, well for me personally, classmate Orlin, I agree with what you said, na alam mo yun kailangan pa rin i-highlight yung originality with the same time no? Yung mga nagsisimula kasi sa industriya, may mimicry is the highest tama. form of flattery, mm -hmm. ba? Kung, kung idol ng contestant yung asawa mo, dapat Tama. ka na parang, wow, gayang-gayang mo yung asawa ko, baka pwede ka nang susunod <laughs> yes, na kanya. Ba? But, ano, di ba? Ito rin kasing format ng X Factor. It has a mentorship a mentorship student type of format eh Tama. na sige pwede nila natanggapen no yung contestant na, na si Joe Irvine nga pala mga ka-universe na isang 25 year old ano no na na, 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 na nakatira sa New Zealand ay ano na no, nila i-hone yung talent yes. ni Joe Irvine mm -hmm. all throughout the show kahit na yung umpisa ay panggagaya from yes. the hair to mm -hmm. the suit classmate Norlin di ba Pwede nila uh, pwedeng nila i-hone yung talent na to na may nakita Tama. silang simula na magaling kumanta sige ginaya mm -hmm. no Tama. pero magaling kumanta pwede natin i-hone and pwede natin mm -hmm. i-flourish pa sa program. From that point nakita nila. Syempre kung ginayaman, malay mo meron nga silang makitang something that is really different naman dun sa way ng panggagaya noon, 'di ba? At yun yung iho nila, yun yung i-highlight nila na talent nung taong yun. Kasi tuturuan naman sila eh, all throughout mm -hmm. the way. So, ang pagiging mentor kasi hindi lang naman 'yan pagiging you're, you're not just about uh, you're not just pointing out the wrong that you see in that certain person, no? Pero syempre, you you should amplify syempre yung strength ng person and not really focusing on the weaknesses. You should overcome it together kasi nga mentorship na mm -hmm. siya. And ayun nga no, dito sa ano no, dito sa nagrap na ito ay nagbu na rin yung audience. Yes. Habang nagaganap yung panggigisa ni Natalia Moon and ni uh, uh, uh Natalia Moon <laughs> asawa talaga. Mm -hmm. Natalia Kills and uh, Willie Moon. At sinabi nga no, uh, Natalia Kills is not apologizing for her ex factor smackdown at all. Mm na -hmm. As in wala daw siyang nakikitang at ito ay nanggaling na sa studio, wagong balita lamang yes. para sa inyo mga ka-universe. And nung Sunday night, no, TV3 published a statement for Facebook explaining that live television could be unpredictable. Yes. Tama naman, di ba? And TV3 does not condone bullying and are currently on-site with Joe, who is doing well. At ayun, no, ang fellow uh, X-Factor New Zealand judges nga ay si Mel, Mel Blatt, Flatt. formerly of the British girl group All Saints, criticized Kills for her comments on air again mm -hmm. and later called her, Uh, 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 oo, pero di ata natin pwede sabihin <laughs> yung term na yan <laughs> on air. And ito nga, no, mo sa mo na na itong ganitong klaseng at trending topic ay napasama dahil tayo ay mas aware nga mm. no sa mga ganitong klase. Dahil social media really empowered our reach. no Yung mm. nababalita sa si New Zealand dahil alam okay. na natin sa Philippines in a few minutes. Para sa akin, tama na nabalita rin siya kasi syempre, X factor, meron din tayo nyan dito. Eh, yeah, diba? yeah, we have so our kailangan, own version. Kailangan natin i-observe na uh, ito bang uh, mga ways na to, kailangan din ba tanggapin natin sa Pilipinas? Mm -hmm. Kasi syempre, may mga judges din tayo kung iisipin natin na sobrang dami rin talagang roster of talents na nandito sa Pilipinas at meron din talaga ng mga nanggagaya doon nagsisimula, ba? Diba? Mm -hmm. So para sa akin, um, dapat maging lesson na to mm -hmm. para sa X Factor Philippines kung meron man susunod, no? Mm -hmm. Na kailangang i-observe natin kung ano yung tamang way of commenting mm -hmm. on... A national Television TV on, TV, on diba? national Television, kasi hindi lang naman mga matatanda yung nakakapanood sa inyo. Yes, diba? oo. Oh, oh. Minsan kasi okay, ito rin yung oo oh, nagtata, nagiging inspiration ng mga bata para maging idols nila in the future. And okay. ito nga no, last Monday ay sinabi ng MediaWorks Chief Executive na si Mark Weldon, sinabi niya na ang comments nga ni Natalia Kills and Willy Moon ay ano completely unacceptable. Mm -hmm. Sinabi niya, we quote, uh, while the judges on X Factor are expected to provide critiques of the performances. We will not tolerate such distractive to rates from any of the judges sabi niya dinagdag niya pa ng ano, mga ka-universe contestants put their all into this competition and they mm -hmm. should expect to receive feedback and criticism yes. that is professional and constructive mm -hmm. we no longer have confidence that Kills and Moon are the right people to perform the role of X-Factor mm -hmm. judges and they will leave the show effectively im immediately mm -hmm. ano mo sabi mo sa ano, recent action no, ng chief ng MediaWorks Grabe, no? Talagang fired agad, agad -aga. eh. agad diba? <laughs> Wala man lang parang ano, no? Parang, parang pag-suspend or parang mm. for a few weeks hindi uh -oh. kayo e-ere, ganyan. Pero as in, fired agad, in a mm -hmm. Feeling ko kasi dahil grabe nga yung impact na nangyari, hindi lang dun sa, syempre dun sa presenter na yon kundi siyempre sa audience din at siyempre doon din siguro sa mga nakapanood no mm -hmm. hindi lang yun nga hindi lang mga matatanda kundi siyempre mga bata iniisip kasi natin na paano kung sa future sabihin natin na may mas worse na talent diba na mm -hmm. lumabas baka mas matindi pa yung reaction na makita natin sa kanila kaya siguro mm -hmm. talagang terminate na agad sila para na rin uh, mas ma-filter yung mga comments na lalabas sa mga judges mm -hmm. so ayun ang mga universe abangan na lang natin kung ano nga ba ang susunod na ayare di ba sa X Factor New Zealand. Ngayon na nagbago na ng judges at kung ano nga ba 'yung nangyayari? Doon sa ano no kay Joe Irvine na siya yes. talaga 'yung nag on live television. But dito sa Student Y Universe ay wala tayong gigisahan. Tatanggapin natin lahat ng komento at ng 'yong originality at invite mo siya, classmate Norlyn na makisama sa ating iba't ibang okay. social networking mm -hmm. sites. So ilike nyo na ang aming Facebook page that www.facebook.com/studentyouniverse mm -hmm. at follow niyo rin kami sa aming Twitter account that www.twitter.com/ .tw slash yo universe mm -hmm. At syempre, ang aming Instagram account <laughs> yeah. uh -oh. at yo universe At syempre, kung gusto nyo naman na mas formal uh -oh. yung way Kung email at yes. may sulat na Hi Classmate Norlin, kamusta? Ganon. <laughs> Ayan. I-email nyo lang kami sa yo universe 2.0 at gmail.com Ayun na nga mga ka-universe, magkakaroon lang kami ng maiksing-maiksing break at sababalik namin na i-deliver id namin agad ng inyong iba pang nasa listahan sa ating trending topics list for this week. Magbabalik, on student yo universe student yo universe DZUP 1602 ay kasapi ng KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. So DZUP 1602, kasali ka! Kasali ka. Muli nagbabalik kayo dito sa hottest and coolest radio program every Friday morning. Ito ang Student YO universe. universe. Ako si Vince. At ako naman si Norlin. Ayun, at mga ka-universe na tapos na nga ating first segment. At ngayon naman, para sa ating second segment ay welcome natin oh yung mga nangyayaring pagbabago dito sa Philippines. At yes. yung mga mangyayari pa lang mm -hmm. in the coming weekend. At alam kong excited na sila at excited na rin yes. tayong dalawa. Di ba kala Norlin. Ito ang number 3. Number 3. And on our number three, free public Wi-Fi Ayan. in the entire Philippines. <laughs> Possible nga ba? Yes. Go. <laughs> okay, so the Department of Science and Technology is about to implement free public Wi-Fi across the entire country a massive endeavor that the agency said will start in July this year. Wow, ano, wow, kumalat ito sa balita, no. Ibang mm. news media portals ay talagang ano, no, binanita nila itong posibleng magkaroon ng ano ng free public yes. Wi-Fi dito sa Philippines through the Department of Science and Technology. Ay ito mm -hmm. nga 'yung sinasabi nilang ano, no, a highlight project for 2015. Yes. At sabi nga places Where broadband Wi-Fi hotspots will be installed include plazas, schools, hospital, piers, government offices, and airport terminals. The average speed will be 256 kbps. Okay, let's stop it right there. Yes, <laughs> 256 56. kbps. Ano, mm -hmm. Anong ano anong masasabi mo sa speed na yon Classmate Norleen? Um, <laughs> mabagal siya talaga. Kasi, uh -oh. syempre... Pag nagkaroon ng Wi-Fi, lahat naman tayo mga Pinoy, meron na 'yung sigurong mga Facebook accounts, uh -oh. 'no? So marami, And our devices can, ano, mm -hmm. 'no? Can connect na sa WiFi fi yes. agad-agad. So maghahati-hati pa 'yung signal na 'yon mm -hmm. sa X devices, 'di ba? Mm -hmm. Kung ilan man 'yung devices na yun. So para sa akin medyo mabagal siya. Mm -hmm. At saka, ang alam ko kasi meron na talagang ano, 'di ba? Na nabasa ko to sa balita natin last uh, last time na si Isko, Morena Jose uh -oh. era parin ang vice mayor and mayor po ng ano no, manila, manila. mga universe mm -hmm. uh -oh. nagpioneer na sila nito na meron mga waiting sheds with free wifi oh, actually nga, uh -oh. kahit nasa sa dorm ako noon kasi sa manila ako nakatira, na nasasagap ko yon yung manila city free wifi mm -hmm, yon mm -hmm. pero hindi ako nakakakonnect <laughs> <laughs> so yun. kahit meron ng ano na existing mm -hmm. wifi dito sa kahit specific part of the philippines mm -hmm. lang no na manila ay hindi na agad gumagana oh, no kasi ang alam ko talaga hindi talaga siya pwede kasi sobrang daming ang gustong mag-connect. Uh -huh, At syempre, uh -huh. sa sobrang daming ang gusto mag-connect, syempre lang na sa Manila, university belt nandyan. Uh -huh. Nandyan yung mga students. Hindi lang yung mga students yun nandyan. Syempre, meron din mga uh, business enterprises dyan. So, maraming mga employers, em employees dyan. So, sobrang daming magkoconnect dun sa Wi-Fi na yon Kaya, feeling ko hindi talaga siya feasible na makakonek lahat. So, <laughs> ibig sabihin, limited uh -oh. lang talaga. Limited lang talaga yung mga devices na makakakonect dun sa Wi-Fi na yon At ayun nga, no, para ituloy lang dito yung description na, na mangyayari na project nga ng Department of Science and Technology. According to IT experts, this project will be able to help people in provinces mm -hmm. no, with education, especially in since they will have access to government databases. Mm -hmm. It also offers a cheaper alternative to long-distance phone calls mm -hmm. at sinabi pa nga ni ano no uh, IT expert Philip Chiang Ah uh, sinabi niya na ang ano no before other countries with nationwide free Wi-Fi deployed their projects their private internet services were already fast to begin with at mm -hmm. ano dito naman sa Philippines ay hindi naman ganoon kabilis diba <laughs> ang internet natin uh, in its very nature mm -hmm. so uh, pag naglagay tayo ng ganitong klaseng free wifi no free public mm -hmm. wifi na kaya i access ng lahat ay hindi magiging uh, maganda yung kinalabasan mm -hmm. pero dito sa ano no dito sa atin no sa Universal yes. Team ay meron tayong expert then yes. <laughs> regarding <Dito sa laughs> ano ba? regarding dito technology diba? and wifi <laughs> mm -hmm. Ito nga si classmate po. Ito ang sinabi niya. Okay. Yes, I am terribly against this project. It's premature and the money could be put to better use elsewhere. We have some of it If not, the slowest internet services in the world. Data capping would surely put abusers' use to a halt, but it also limits the risk as to how in how much information gets to them. Allocating 256 kbps to consumers is like giving out dial-up cards wow. from years That's ago. That's a long time. And yeah. I personally think the money can be put to better use on transportation matters, especially LRT and MRT. Aynang ayon ang galing sa ating universal team member na si Paul. Ito ang kanyang ano ano. Mm -hmm. uh, sa sa, loobin, yes. <laughs> sa trending topic na ito mm -hmm. na free free public wifi sa Philippines at hindi nga siya masaya no, na ito pa yung mm -hmm. pinakagastusan ng oh, government no dahil sa tingin niya ay may merong mas importanteng bagay like transportation yes. ikaw uh, classmate Norlin uh, anong masasabi mo na maybe this is a good start ikaw sa tingin mo uh, maganda bang ano to no magandang recognition ng Department of uh, Science and Technology na bigyan tayo ng free wifi kahit mabagal alam mo yun we have to start somewhere eh. alang lang naman mm -hmm. pagpagpasok pa lang we are we are going in 5 mb mm -hmm. speed diba anong masasabi mo doon para sa kasi siguro dapat tama rin yung sinabi ni Paul na pag-aralan muna no kasi sabi niya it's premature. So dapat syempre pag-aralan muna ng DOST kung talaga bang magiging feasible, feasible to. Yeah. Syempre para mas mapalawak talaga yung uh, abot nung project kasi sayang nga naman yung ina-allocate na pera kung sabihin na natin na implement nga pero sobrang bagal tas halos hindi rin magamit. Diba? Uh -huh. So tama rin yung sinab sinabi talaga ni Paul na parang mas maganda pa kung i-allocate natin to sa ibang matters na much important at saka yung kailangan talaga ng tugon ngayon na, mm -hmm. 'di ba? Ako naman nung nakita ko 'tong balita na 'to no, at nung na nung pinag-usapan ng sa iba't ibang uh, mga at, mga news uh, shows ay ako natuwa. Mm -hmm. Personally ha, ako natuwa na alam mo 'yon, uh, yung Philippines ay na-recognize na kaya nating makipagsabayan mm -hmm. sa ibang bansa. Hindi nga lang ganun agad-agad kasi yes. alam mo at the end of the day, we are a third world country, 'di ba? Mm -hmm. Alam mo naman natin na hindi ganun ka-stretch ka yung resources natin mm -hmm. at hindi mayroon walang trickle down effect na umaabot talaga yes. sa masses, no? Yaman. Yung uh, division of uh, division of budget. Pero ano no, uh, I think uh, this is a good start for the government yes. to notice mm -hmm. that you know uh, free free fi for all Filipinos mm -hmm. is possible. Hindi nga lang ganun kabilis pero mm -hmm. personally sa tingin ko talaga it's a good start for them to look at this as a vital role as a vital part of the society. Mm -hmm. Pero pwede rin natin siguro tingnan dito mga universe na isa ang Pilipinas sa mga mga ano na pinakamahal yes. na internet at isa rin sa mga may pinakamabagal. So mo yes. masasabi mo na contradicting, mahal pero mabagal. <laughs> Para sa akin sobrang sad noon kasi syempre ang mahal ng internet kahit nga kuryente sa atin, 'di diba? ba? Paano pa tayo <laughs> oh, mag-internet, 'di diba? Tapos ang bagal niya. Tapos ang hirap kasi syempre, 'yung Pilipinas nga hindi naman lahat dito sa Pilipinas mayaman at mm -hmm. ma makakabili ng mga gadgets na mm -hmm. pwede nilang i-connect sa wi kasi sabi nga dito pati 'yung mga provinces no magkakaroon ng oo, access. Oo. So, oo, makakatulong siya sa education pero kung limited rin lang naman 'yung resources na pwede nating gamitin para i-connect dito sa mga sa wifi fi na 'to, sobrang medyo mahirap din kasi kailangan siguro mag-provide muna sa mga schools talaga no ng mga sapat na computers para mas magamit 'to mm. ng mga estudyante. So gusto ko sinabi mo na kailangan mag-focus muna tayo sa ano, no? Aside from internet, ano, mm -hmm. internet access, ay mag-focus tayo sa computer yes. education uh, uh, sa, uh, sa umpisa pa lang. And dito, galing na ulit sa studio. Maraming salamat talaga sa ating studio people. 96% of Filipinos are online. So ano, no? Wow. We're almost 100 um, million. 111, <laughs> if I'm not uh, mistaken. 111 million agad-agad ang Filipinos. And 96% doon ay online. Anong masasabi mo doon, classmate mm -hmm. Norlin? Sobrang talagang lahat tayo, no? sobrang laki ng influence nung internet sa atin. So uh -huh. kaya siguro na isip ko na naisip ng DOST na oh sige, gawin natin tong project na to kasi nakikita nga nila na 96, 96 of Filipinos are online. Mhm. Uh -huh. Ayun. And ano nga no, siguro ay pwede na itong isang contradiction no na na ano no na yung mga Pilipino ay isang ano na isang uh, Wi-Fi uh, Wi-Fi wifi country or 'yung mga Pilipino ay ano talaga tech savvy. And I and mean, oh, pwede siyang i contradict doon nga sa ano, sa sa wifi alerting na dito sa Philippines 'yung free public wifi na sinabi natin. And I think pwede na natin iwanan ang trending topic na ito mm -hmm. dahil uh, ano, uh, uh, tingnan na lang natin kung ano yes. nga ba, ang magiging epekto ng uh, uh, ng project na ito, 'di ba, yes. sa ating uh, mga ka-universe susunod na buwan. At mm -hmm. rating ito sa July abangan natin, 'di ba? Mm -hmm. Tingnan natin yes. kung ano nga ba ang uh, magiging reaksyon ng ating mga ka-universe. And ito na ano, 'yung susunod na trending topic ay ano, handa na kayo sa ano, sa mga madrama. Joke lang, yeah. <laughs> hindi ako <ang> magdadrama <laughs> ngayong umaga. Para sa ating next trending topic, ito ang number 2. Number 2. At number two, no Zane. Yun lang yung yun yun nakalagay no Zane, so sa title <laughs> ng ating ano no, sa, sa title <laughs> ng ating digest uh, for today. Para sa number two trending topic for this week. At ito nga no, uh, nakakalungkot. <laughs> Mamitim talaga simulan, eh, no. Yes. Zayn Malik no, ang isa sa mga members ng One Direction ay na, ano haaay, nag-quit nga daw no, sa kanilang current tour o yung On The Road Again tour no. At ito nga ay dahil sa isang uh, ano alleged uh, alleged uh, uh, cheating uh, uh cheating tag uh, tawag dito cheating scandal na nalink nga kay Zayn Malik at siya ay nag-cheat sa kanyang fiance na si Perry Edwards. The One Direction member band member. <laughs> ulit ulit na wala sa focus. The One Direction band member pulled out of a commercial recording in Hong Kong yesterday so he could fly back to the UK to be with his family. Asina ng spokesperson ng One Direction na Zayn has been signed off with stress and is flying back to the UK to recuperate. The band wish him well and will continue mm -hmm. with the with their performances Uh, in Manila and Jakarta. At gusto lang namin din namin no, mga universe na hindi makikwit talaga si Zayn Malik no na isin yes. apat uh, na lang yung miyembro. Uh -oh. Lima pa rin naman sila Pero as of today no at para sa darating na weekend na concert nila dito sa Philippines, sa darating na weekend oh. ay hindi ko makikita, ba ako talaga <laughs> hindi namin ano uh, with our Filipino Directioners then, hindi namin makikita si Zayn Malik uh, personally. And yes. Ano no um yung sa dating na concert naman nila sa so March 28 ay uh, babalik daw si Zayn Malik sa concert nila sa South Africa at yon hindi nga lang makasama kasama si Zayn sa Manila mm -hmm. and Jakarta tour ng kanilang uh, Asian Tour or On the Road Again mm -hmm. tour uh, eto nga si Zayn no ay nabalot na talaga ng ano iba't ibang controversies dahil alam tama. ko ay napag-usapan din natin siya before dahil nga doon sa marijuana issue niya or mm -hmm. illegal illegal substances oh uh, illegal na substances mm -hmm. na ginamit niya and before the band uh, ano will come to the Philippines uh merong a certain group of people no mm -hmm. na gumawa ng isang action na gusto nilang magpa-drug test yes. muna yung mm -hmm. band before they come here and ang nangyari nga dito no ay nagkaroon ng ano no ng isang bond or drug bond dito sa dalawang members ng One Direction na si Louis Louis Tomlinson and Zayn mm -hmm. Malik kailangan din magbayad ng 5000 dollars ito ay eh. yung tinatawag nga na mm -hmm. ano no drug bond At ito nga no Uh, the fans took to Twitter the sadness they felt yes. through the hashtags hashtag Mohang Pera Ang Pilipinas hashtag Philippines Wants Zayn hashtag Have a Good Rest Zayn ha, uh, No Zane and Manila and Jakarta mm -hmm. so uh, well ano, from, a, uh, from an outsider's perspective or yung hindi fan ng One Direction mm -hmm. classmate Norlin anong masasabi mo dito sa ano no sa ganitong klaseng uh, uproar ng fans ng One Direction dito sa Philippines sobrang grabe yung suporta na na, na, na -re receive ng One Direction from the Filipinos kasi I have friends and high school classmates na talagang super fan sila ng One Direction and they are really really sad kasi sobrang nagtext text sila umiiyak na sila and uh -huh, uh -huh. talagang Sobrang nag-ipon sila para dun sa ticket. Mm -hmm, mm -hmm. Especially kasi yung isa kong classmate, kasi si Zane talaga yung gusto niya uh -oh. dun sa boy band na member. yun. <laughs> Oo, yung favorite member. Uh Oo, -oh. member. Tapos sabi niya, paano yun? Hindi naman daw makakarating. So, sobrang grabe yung suporta kasi hindi lang yun eh. Pati alam mo yung drug test pa lang, sobrang mm -hmm. ingay na niya sa internet mm -hmm. eh. Tama, tama. Sobrang parang lagi ko nakikita siya sa ano eh, sa nagtitrending. Kasi mm -hmm. syempre yung drug test, parang, syempre, it is a way na may hinder nga naman yung band na baka mm -hmm. hindi na sila payaga na mag-show yeah, pa dito, yeah, yeah. diba? eh paano nga naman yung mga fans nila, diba, na mm -hmm. nag na sobrang tagal, nag-ipon para sa ticket, mm -hmm. tapos hindi naman pala matutuloy yung, mm -hmm. ano, diba, yung, yung concert, concert, dahil dun sa drug test issue uh -uh. na yan. At, ito, mas sad to na si Zayn hindi makakapunta no uh -oh. diba? and uh, you know well so gusto ko siya tingnan in into perspective no as mm. a fan no personally talagang kagabi nung nalaman ko yung balita ay nalungkot ako dahil ano mayon si Zayn din yung favorite member oh. ko ng One Direction and pagdating nito sa Philippines <laughs> ay apat lang sila magpa perform yes. no sa so sabado at linggo uh, uh, personally nakakalungkot dahil apat na taon naming inintay no na dumating ang One Direction dito sa Philippines but at the end of the day no hindi natin pwede kontrolin di ba yung buhay ng mga idols natin at mga celebrities ito. Dahil ano, at the end of the day, may privacy pa rin Aha. sila. Meron silang mga sariling problema ang hinaharap. Mm -hmm. Kahit na alam mo yun ngayon, we feel sad. No? Filipino directioners yes. feel sad. Ano, feeling ko naman, uh, meron pa rin uh, ano, light at the end of the tunnel. Mm -hmm. <laughs> at meron pa rin tayong uh, makakita something positive out of this. Na alam mo yun, still four members yes. of One Direction are going to perform at makikita namin. And ikaw, classmate, no, rin, ano, ano naman masasabi mo na ano, no? na yung, yung treatment ng Philippines sa, ano, bago dumating yung 1D mm -hmm. dahil nga doon sa drug test. as uh, sa so tingin mo, is this a good way of ano no, welcoming them maganda ba 'yung magiging image ng Philippines kapag dating nila dito na ganito agad 'yung treatment sa kanila parang ano parang uh, mm -hmm. pwede, well, ano for me no it sounds like they are ano they are really uh, ano drug users or they really abuse drugs or uh, parang hindi natin tinitingnan 'yung kanilang boy band factor yung ganun mm -hmm. para sa akin siguro kasi hindi naman confirmed talaga eh, 'yung nangyaring 'yun dun sa dr drug test issue na yun. so para sa akin Tama lang na suportahan natin sila kasi hindi uh -huh. nga naman confirmed eh so uh -huh. bakit mo ijudge yung tao kasi dahil lang dun sa issue na yun uh -huh. diba at saka sobrang grabe yung mga Filipino fans talaga ang tagal pa ng concert pero meron ng mga nagka-camp out sa Maymoa uh -huh. kasi Totoo nakita yan. ko talaga Totoo yan. diba kaya Ayan. sobrang para sa akin there's nothing wrong with that okay lang na kahit hindi nila E-judge na kahit unahin nila yung pagkafanila fan nila so to speak mm -mm, ba diba? mm -mm. kasi nga hindi naman confirmed yung bagay na yun mm -mm. and ayun know, kung si, kung yung fans pa nga lang no ay ano no gusto pa gusto na tingnan yung yung ganitong klase ng mm -mm. issue eh, ng ng balanse eh, no nang narinig nila yung kampo yung ano dalawang kampo mm -mm. na iba-iba yung uh, opinion paano pa kaya yung ano no parang uh, ano yan society or yung paano yung institution talaga yes. no na nagtatatag ng mga ganitong rules mm -mm. and regulations na dapat ay dalawang uh, dalawang sides din yung tingnan nila mm -mm. sa ganitong storya and ayun na. I think pwede na nating yes. iwanan ang trending topic na ito para sa aking mga fellow Filipino directioners. Yes. Ay wala nga si Zayn sa darating na concert nila mm -hmm. sa Sabado at Linggo at kailangan muna natin manood ng ano no, ng One Direction, na apat lang sila. <laughs> <laughs> And mga ka Universe, maraming salamat sa pagtutok sa ating second segment. Para sa ating number one trending topic for this week ay pinag-usapan nga itong uh, ano na to, beauty pageant na ito yes. at ano, marami pang ibang bagay eh pati yung mm -hmm. hosting, pati yung event, pati yung performances ng mga iba't ibang kasali sa event na ito. Huwag kayong aalis, magbabalik ang student so, YO Universe Student YO Universe DZUP 1602 ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa DZUP 1602, kasali ka! Muli na kayo dito sa nag-iisang pop culture radio program every Friday morning. Ito ang Student Y.O. Universe. Universe. Ako si Vince. At ako naman si Norlin. At ayun, bago tayo magpunta sa ating pinag-usapan na trending topic for this week na nasa number 1, oh, mm -hmm. ay daanan muna natin ko ano nga ba ang mga yes. usapan natin kanina. Mm -hmm. At number five, Kanye tweets Kim nude photos. At number four, the X Factor judges... Ay ano gininisada daw ang isang contestant yes. na si Joe Irvine. Number three, free public wifi nationwide. At number two ay ang no Zain dito sa concert nila mm -hmm. sa Manila and sa Jakarta. Mm -hmm. Ayan para sa ating number one trending topic for this week, ay marami-rami tayong pag-uusapan. Yes. So let's go na agad Ito ang number, number one. one. Yes. Number 1. At number one, Binibining Pilipinas 2015. Ito mm -hmm. na nga anong naganap dito, classmate Norlin. <laughs> Ayan, so maraming ganap actually dito sa Binibining Pilipinas, uh -oh. no? Kasi finally up after third attempt na koronahan na si Pia Alonzo Wearsback as our binibining binibining Pilipinas Universe, Universe 2015, Universe, uh -oh. Diba? pa lang ano, no? uh, just na ito, isunulat na ating Universal Team Member na si Lorraine Tapia. Mm -hmm. Hi Lorraine, if you're listening, ito yes. na ang binibining Pilipinas. Ito nga, ano, binibining Pilipinas has been a tradition for the pageant world in, in the Philippines since 1964. Mm -hmm. Arito isa na talaga sa mga inaabang ang events dito sa Philippines. Dahil alam naman natin na very involved tayo, di ba, sa mga ganitong mm -hmm. uh, beauty pageant, sa mga ganitong pagandahan na internationally mm -hmm. uh, ay, ay, ano, ay tinitingnan ng maraming tao. Last Sunday, Yes. March 15, 2015, ay ginanap na nga ng Bili ang Binibining Pilipinas Coronation Night at ito ay ginanap sa Smart Araneta Coliseum. Yes. The event was hosted by Zian Lim and Tony Gonzaga. Mm -hmm. During the event, netizens were cheering for their favorite candidates, candidates. even via social networking sites like Jelisa Lubina Lina. na if I'm not mistaken, ay nanalong Miss International. International. At isa pa nga sa mga naging popular nga ay si Pia yes. no, na, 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 na naman niya ang Miss Universe for this year. Mm -hmm. At maraming naging trending yes. <laughs> sa, na, uh, dito sa sa dito sa uh, event na ito na Binibini Pilipinas at siguro ang gusto ko unang nating pag-usapan ay yung hosting ni Tony ay, Gonzaga yes. na talagang mm -hmm. pinag-usapan ngayong linggo Yes, kasi nagkaroon nga ng, ano, no, ng mga issue about sa hosting ni Tony Gonzaga Kasi uh -huh. ang ginawa niya, kasi, parang ginawa niya in a lively manner yeah. yung pag-host uh -oh. niya no? Parang naging com comedic yung mm -hmm. approach no? Kasi nag-joke siya, she even jokes kahit dun sa mga apelyido lang ng mga tao, <laughs> <yung involved. laughs> nung mga tao Yung involved ng mga contestant mm -hmm. so. Kahit yung hikaw ng isang contestant uh -oh. no? Kumanta diba? siya ng chandelier Yung yes. <laughs> mukha daw, chandelier yung, yung hikaw, hikaw ng contestant mm -hmm. At yung buhok nga ni Janice Salubina, no? ang ating Binibini Pilipinas International ay mahaba kasi yung hair niya, no? Parang sabi ni Tony, I like your hair. It's long. At yung mga ganitong tirada, no? Yung mga ganitong pagbabato ng jokes ni Tony Gonzaga, ay hindi nagustuhan ng netizens dahil nga sinabi nila na it's a formal event. binibini bini binibini Pilipinas. Ay isang formal event para sa mga babaeng ito na sumali sa isang beauty pageant. At syempre, kinakabahan sila. At syempre, ano, no? Meron silang nararamdamang pressure pag-akyat ng stage. And personally, no? ano hindi ako naga-agree sa negative mm -hmm. sa negative side ng netizens no I actually like the way uh, Tony Gonzaga mm -hmm. hosted the event dahil ano it's it's a fresh look eh okay, na alam yes. mo yun titingnan yeah. mo na Maybe this is a way for Tony to to make these contestants relax yes. before they answer Oo. the question and answer part, 'di ba? Na yun yung pinakaimportanteng para sa ng gabi at eto na no, bago sila sumagot ay tumawa man lang or Dama. have a giggle or have a laugh before you answer at para i-arrange mo yung thoughts mo na mm. alam mo yun think on your feet, 'di ba? Yes. Pero yung mga negative reactions nga ay yun uh, pa rin yung, yung nanghimabaw dito mm -hmm. at sinabi nga nila na dapat ay hindi gano'n yung klase ng hosting. Ano'ng mm -hmm. sasabi mo? Para sa akin I agree with you rin naman na nakaka-release uh, ng tension yun kasi syempre matatawa sila bago sila sumagot. So, so, parang hindi na nila may iisip na masyado silang kinakabahan. Pero personal speaking, kasi before sumasali rin talaga ako ng pageant Oh, no? oh <laughs> sige, go classmate Norlin. <laughs> para sa akin, pageant is a symbol of elegance. Wow, go. Para sa akin, hindi masyadong appropriate yung parang you keep on joking. Mm -hmm. Kasi, of course, kailangan rin ng joke, syempre, para ma-break nga yung ice. Pero not necessarily every time you will joke na para mapatawa na sila kasi syempre it's still a beauty pageant at the end of the yeah, day. Yeah, tama. So para sa akin it's more of about Uh, observing finesse of the contestants mm -hmm. syempre and mm -hmm. elegance that they should really bring kasi hindi lang naman sila dito magbabattle sa Pilipinas eh mm -hmm. they would battle with different girls yeah. around the oh, world oh, no after nila manalo mm -hmm. after ay lalaban sila lalaban na agad sila sa isang ano international stage no mm -hmm. at, at iba't ibang uh, mga tao ay makakasalamuha nila at syempre yung host naman sa Miss Universe, no? Mm -hmm. Hindi naman sila ganun uh, ka-comedic, Mag- mag-host, ba? Mag uh -oh. Diba? So, actually, much serious nga eh. So, pero para sa akin, okay rin siya. Pero not necessarily every time she really has to play jokes on the contestants, syempre. Mm -hmm. And ayun nga, no, si Tony Gonzaga ay nagbigay na ng kanyang, kanyang komento, no? Doon dahil nga sana kuha niyang flag sa, flag sa kanyang pag-host na Binibining Pilipinas. At sinabi nga sa isang press conference na unang-una ay nagpapasalamat siya, no? Sa Binibining Pilipinas Charities for giving her the opportunity to host that uh, kind of event na sobrang napakalaki talaga. At nag-apologize siya sa mga mm -hmm. na-offend na, sa mga na-offend niyang tao kung paano niya hinost yung event. At sinabi nga na hindi na raw ay hindi niya daw uh, intention na maka-offend mm -hmm. ng mga tao. Sinabi niya ay ano uh, susunod naman ay explain niya kung bakit siya nag-host ng ganito nang, nung gabing mm -hmm. iyon. Sinabi niya na I was instructed to make the show fun, mm -hmm. light and ease the tension mm -hmm. especially during the Q&A portion and I think that's what we got talaga, mm -hmm. 'di ba? Nung question and answer na ano no, na, bago tayo tum tumingin or makinig sa mga sagot ng contestants ay tumawa tayo, yes. 'di ba? Nakita natin na mayroong lighter side itong mga contestants. Mm -hmm. And for me no it's actually a test din then if they can take a joke yes. dahil di ba as, as a mm. as a person of beauty pageant parang kailangan lagi kang aware sa mga ginagawa mo mm, tama at saka it is also at test syempre na kasi before kasi dahil mga very serious nga yung manner ng pag-host mm -mm. no napapansin natin yung iba talaga nagsstutter sila when it comes to yeah, yeah. answering naku, na naku diba? na natin experience yes. dyan sa mga nagsstutter sa so Q&A portion at yung mga hindi rin ma-arrange yung thoughts nila mm -mm. Uh, ng maayos doon sa sakto uh, 20 second mm -mm. Uh, para sagutin yung question and answer portion. And since tulad ng sinabi mo kanina, Classmate Norlyn, na you have experience in beauty pageant, pageants, <laughs> how nervous uh, will a contestant be pag dumating na sa isang question and answer portion? Sobrang, para sa akin ha, yun yung pinaka nakakakatog ng tuhod na part. <laughs> Kasi, uh -oh. syempre, Before ah, kasi nung una, siyempre pag production numbers, magsasayo kayo. Marami kayo dyan, tsaka sobrang liwanag ng ilaw. Hindi mm -hmm. nyo na may kita yung ibang tao. Ah, eh. yeah. So parang pero, alone kayo sa oh, stage, ganyan. Pero pag ikaw na, question and answer na, ikaw na lang yun eh. Mm -hmm. Sarili mo na lang yun oh, eh. It's you and the audience and yes. the judges. Parang gano'n. Tsaka talagang mapapansin, siyempre mapapansin kung... Uh, kinakabahan ka kasi, syempre, pag nangangatog yung tuhod mo, kasi ako personal, na-experience ko yun, habang sumasagot ako, mm -hmm. nasustutter talaga ako. Mm -hmm. Tapos yung tuhod ko, syempre, nakahils ka pa nun, uh -huh. di ba? Sobrang hirap i-maintain yung poise. Mm -hmm. So, para sa akin, sobrang, nakakanebiyos yung parteng yan kasi mm -hmm. it will really make and break you. eh. Mm -hmm. And if you're in the beauty Pilipinas pageant classmate Norlene, <laughs> ilagay natin no yung context si Tony Gonzaga na nagpapatawa mm -hmm. dito sa Q&A portion. Uh, anong kunyari no, anong reaction mo na mag-joke sa before you answer a question? It's fine with me. Ah, kasi yes. syempre, <laughs> dapat lahat naman talaga ng uh, syempre beauty pageant contestants open sa iba't ibang way no ng pag-handle ng tao sa kanila mm -hmm. eh. Mm -hmm. Kaya para sa akin, okay lang yun na talagang mag-joke muna. At least, nat natulungan nga rin ako na i-ease yung tension, mm -hmm. diba? Mm -hmm. Pero yun nga, uh, as I was saying na, para sa akin kasi, it, re it really is a symbol of elegance. Mm -hmm. So we should still consider finesse, syempre. Mm -hmm. And grace under and pressure. And pressure. Ayan, dito kaya nga siya naging number one topic for this week, mga universe At dahil nga sa iba't ibang ano, na no, facets na pwede natin tignan mm -hmm. sa naganap na event na ito. At yung siguro huli natin pwede natin tignan dito, ay yung third attempt yes. ni Pia Wurtzbach back mm -hmm. to, to get the crown at ngayong taon ay nakuha niya na. Mm Huwag -hmm. natin kakalimutan no, na na si uh, MJ, MJ Lastimosa yes, ay ilang beses na rin sumali yes. sa uh, bin third niya pa -pa rin. Pa-third din siya nung nanalo. Mm -hmm. Ay Binibining Pilipinas. Uh, ano mo sasabi mo na ano, there will be more chances of winning if more entries were sent? Parang Ayun ganun. Ayun nga eh. Nab Oo, na nabasa ko rin yan sa comments no sa Binibining Pilipinas website na parang, mm -hmm. uh, parang alam mo yun, parang bumibili Reci ng tiket. Quote-unquote recycled beauty na daw. Ah, Ayun. okay. Para sa akin, No, it's not recycled beauty kasi in every pageant naman you will improve and improve eh, sa lahat ng sasamihan yeah, yeah. mo. At saka ang isang pag ang pagiging isang beauty queen hindi mo makukuha sa isang rampahan lang. Yes. Yeah. <laughs> nang feel ko yung conviction from you today <laughs> uh -huh. classmate Norlin. Kasi sobrang you, kailangan mahon ka sa paglalakad mo pa mm -hmm. You should maintain the grace, you, mm -hmm. should, you should maintain the poise. Mm -hmm. At syempre, how you carry yourself, mm -hmm. you no, know, in front of other people. At syempre, lalo-lalo na nga yung pagsagot no sa Q&A portion. Oh, eto nga si no, ay uh, unang nakasali sa Binibini Pilipinas noong 2013 mm -hmm. na kung saan siya ang ano first runner up kay Ariella Arida. Siya yes. naman ang second uh, uh, second attempt naman niya no last year mm -hmm. ay nakapasok siya sa top 15 at itong taon nga ay siya na ang ating Binibining Pilipinas Universe Pilipinas. along with other winners like Janicel Lubina Binibining Pilipinas International who is also interesting kasi 19 years old pa lang wow, siya. Wow, interesting. Ang bata pa. Sobrang bata. Tingnan natin Tapos, kung paano niya makahandle yung ganitong pressure nanalo mo. Nanalo na agad siya ng crown, di ba? Uh -huh. Other people nga are saying na sana hindi muna natin pinanalo para ah, naging... Yeah. Kasi 19 lang siya eh, uh -oh, di ba? Uh -oh. Paano kung next uh, year pala pwede na siyang Congress Universe. Mas mag-improve. ganyan. Ayan, at meron din tayong Binibining Pilipinas Supranational that's Roger Lee Katakutan na uh, Junook din ni Tony Gonzaga. <laughs> <laughs> Dahil sa kanyang apelido mm -hmm. no, Nakatakutan. And syempre, Binibining Pilipinas Intercontinental Christylene McGarry at Binibining Pilipinas Tourism Anne Lorraine Collis. Ayan, meron din mga runner-ups like first runner-up si Binibining 28 Hannah Ruth Lulu season. At ang second runner-up naman ay si Binibining 8 Kimverlyn Suiza. Mm -hmm. And I think No, pwede na natin iwanan ang training topic na ito mm -hmm. at i-congratulate no, yes, yung winners ng Binibining Pilipinas at ano dalhin nyo ang bandila at yes. ang pangalan ng Pilipinas sa iba't ibang international stages na inyong sasalihan mm -hmm. in this coming year at alam ko ang Miss Universe is sa December no? mm -hmm. so uh, uh, Pia back has the whole year to prepare yes. for the event and maraming salamat Classmate yes. Norlyn <laughs> sa pagsama sa akin dito sa Surinwayo mm -hmm. Universe para sa episode natin for today and meron ka bang gusto sabihin sa ating mga universe bago tayo umalis? Ayun, so mga ka-universe tuloy lang kayo sa pagtutok dito, syempre. Uh -huh. At syempre, wag na wag niyong kakalimutan na i-tweet kami. At syempre, participate in our promo blasts in our Facebook page that facebook.com slash student yo universe. So, ilike niyo yung mga publicity materials. <laughs> And syempre, uh -huh. comment din kayo, di ba? Uh -huh. And syempre, follow us in our Twitter account at www.twitter.com slash student as Universe. At ayun, mga ka-Universe, eh, pwede nyo na rin makita ang Student O Universe, no? Yung pwede nyo malaman kung kailan tayo Wi-ere eh, kahit every Friday. Ay eh, pwede nyo pa rin i-download ang The Loop app. Ito yes. ay isang ano, no? isang app na ano na nadevelop ng ating friends from the ano Business Administration. Ay mm -hmm. eh, pwedeng nila tayo uh, ay ito ano, natutulungan no? nila tayo para ano, para ma-update ko anong man nagaganap sa UP Diliman and kagabi nakita ng ating isang classmate na si classmate April mm. ang student YO Universe publicity material at para mm para sa araw na ito but before we go din no, ay may gusto kaming i-promote uh, merong ano no artistang art that's the official theater guild of the Faculty of Arts and Letters sa UST University yes. of Santo Tomas mm. ay magkakaroon sila ng minor production sa March 23 to 25 with the title PWD Puso, Puso, with, Disabilities, Disabilities. O, parang gusto ko umatend ah, dito no? at ito nga no pwede kayo mga ka-universe ng ticket sa Tanyan Key Student Center AVR at yung mga available time dyan ay 1pm, 3pm, 5pm, 5pm and 7pm, 7pm. makita kita tayo dyan mga ka mm -hmm. this coming March 23 mm -hmm. to 25 Ayun na Ang Student Y.O. Universe ahitin sa inyo ng DZUP Radio Circle We The only okay, org that goes, goes on, -air on air at nanghimpilang himpilang ito DZUP 1602 Kasali ka Muli ako si Vince At ako naman si Norlin At ito ang A Student Y.O. Universe where, where your voice is our number one choice, one choice. Student Y.O. Universe Pinaka-latest sa pop culture trend Bringing the latest and the hottest trending topics From the ultimate movers and shapers It's very interesting na ang daming nominations na nakuha ng the artist To everything else under the sun I'm very excited kasi ito eh, na yung Olympics eh We don't just listen to the student's voice, we amplify it Ayun po sa anti-planking look Parang sobrang b*** lang yan. Kasi, uh, di ba? Because it's not just a student, it's our universe. Student YO Universe.